So welcome back to my YouTube channel. It's me again, ating Kakal. So for today's video, we're going to apply another makeup. So first, i-apply natin yung ating eyeliner. Medyo paupos na kasi siya, kaya next, let's apply our foundation. Kasi yung first is binagyan ko siya ng yung shampoo. So ngayon magmano-mano na tayo. So let's go. Nakapag-apply na po ako ng eyeliner natin and hindi siya ganun kalinis. Ayan, may mga dumi-dumi pa. Kailangan natin yung linisin and malilinis din yan mamaya kasi mag-a-apply din naman tayo ng eyeshadow. So, mas pinili ko talagang i-apply muna ang ating eyeliner para yun, malinis lang siya at matatakpan lang siya ng ating eyeshadow. So, yan. So, ito po yung mascara na gagamitin natin. This is from Maybelline. So yun guys, 3-in-1 na po siya. Mas binili ko siya kasi mura. Yan, kailangan natin ng mura eh. Hindi na po tayo mag-a-apply ng ito. Hindi na po tayo mag-a-apply ng eyelash extension kasi hindi na po kailangan. Kasi sobrang simple lang po ng ating gagawin ngayon. Para nagagay natin siya dun sa i-apply natin eyeshadow. So, let's start. Parang gumawa ako ng cat eye dito ah. Medyo kinakat-cut ko lang po yung video kasi yung storage natin hindi na-aabot. So yun. And next natin gawin is yung nose line na po natin. No? So, hanap ko lang. Ito po yung ating foundation stick na gagamitin natin sa nose. Magandang